How to make concrete hollow blocks. Ayan, so after makombine lahat ni Kuya lahat ng raw materials, ayan, nilagay niya sa kanyang molde ang buhangin at semento. Ayan. Ayan, so ito na guys, yung finished product na Hallow Blocks. Ayan, disclaimer lang guys, kasi hindi tayo professional pagdating sa paggawa ng ganito. Ayan, napadaan lang tayo dito sa paggawaan at napagbigyan tayong i-record kung paano nila gawin manual ang paggawa ng Hallow Blocks. Ayan, thank you for watching. Have a great day. Bye-bye.